Line sa hotline. Online sa hotline. O si Raymond Baranyon nga Blue Guard kuno ho. Siling ni Jose Gerson Lapini Gunyo. Blue Guard sa likod ni San. Gamonitor man siling niya. Ma'am Beth, may nga agasi mo? Good morning, sir. Hidlaw mo ko si mo. Lawig man taway. Way kakita ay ba? Engko, nagsunggo na ko sir. Kay wa ko ka sa bat pirme tawag mo ara ko sa ospital pinadialysis. Gani man. Muna kisang daw ay nakugawat kay siling ko bisan do sako ka. Kibot gani ko inang nawag ka while ga commercial break kita. Ma'am, ano gid man ang natabo man? Nga do abi ko nagligad do ka kumpiyansa naman sa inyo kay do may nagpromisa man sa inyo nga do mabuligan kamo nga do mga lawig-lawig pa na in consideration. Correct, sir. At mo na nag-react ko lang na mersa na ko. Binitis ko sir. At kabalo ka na. Kung mo ya sa amon, hindi na mo. Kay ging-close door ya kami pila ka bisis. Upod na si Sir Espino. Nga mo nga mabulig siya 1 year. Nag-close door kami to. Why to media? Hindi siya gusto. Why kami pa-resibo eh. Ang iyayang buligan niya kami. Nga 1 year lang anay nga mintras kay gayo mo kami nga si Mayor. Kunara ng 500 niya ginahambal ng maabot nga mga modernized nga jet sa October. Ma-withdraw kami. Problema kay hindi man kami kuan nga mabunggo kami na sila kay mga milyonaryo na sila ya. Sila niya hindi ano kamo ano matabo sa inyo. Tigo sa imo mga kami gyapon madagan. Tinya mo nga na mabulig ko sa inyo kay problema ko man na. Kamu ni nga, gimpapir, siya kami sa amon nga ngalan, ang franchise, kag pirma. Ay, kung silo, di bobo lang to gali. Way manggali ito na tabo nga muna, mabuligan niya kami, panawag-nawag siya sa director, sa ano to, sa RB Central. Di siya halig kami, sir, ay, yabi na mo niya. Gabi ang kumpiyansa namon siya, makabulig siya. Sa amo lang gid na iya, nga hasta lang nga hindi pa kaabot ang mga modernized nga mga salakyan. Pabiyayon lang kami hanay, di mayong kondisyon niya nga, sige, bisan 1 year lang. Suryahan da lang niya, suryahan manaya kung magpigado ng driver nga, way gutom na nga, abiya, makuan na siya, mangawat na, mangulap na. Iwan siya, baligyan naman na siya bo. Driver na yan, suyop na yan mo, di mo na magutuman na karon ano ihatad niya. Amo na ba, sir, at nga nag-react ko. Di na ang gintugan mo sa amon. Nga ang sakit mo uto. Kaya mo na yung istorya mo nga. Karoon niya yung padakob mo kami. Hindi na niya ito ni maghari nga huwag ginsugo ko na ni Albe. Pero ano kami kabalo kung may kuhan mo kami dyan. Mas spy man kami. Siya gidya nagsugo. Amo na yan nga nakibot kami. So kung tamalon galing, ining mga operation, you mean si Mayor Albe mismo mo nag-request? Amo lang punto mo, Ma'am Beth? Yes. Siya nag-request kay hindi na yan kapadakot ang bitaw kung way na order. Kasi nung ginsugo, hindi man siya yan nagtawag, lain man yan nagtawag. May spy man kami nabiya guro. O may mga may pinag-isahan, magkaisahan man kami da. Kasi amo nang sakit sang buot namon. Way kami kabalo, kung way kami gali kabalo sang Domingo, nag-meeting kami. Nga, Lunes, hindi ka man na magwa. Tapos na mo guro na Sir Ate. Mayon lang kay ka-preparar kami. Amo to nga ang nagbiyahe ang kutob lang yang gamay. Franchise. Ang iya pa dakopya ang business permit. Ang LTO naman niya man dakopya sang mga expired franchise. Registration ng LTO. Ang kwangit, ang franchise yung pangita. Okay. Kaya sa grade 1 section 11 ng istorya Sir Art. Hindi kaka-paristro, hindi kakagawad business permit, no ay ka franchise. Correct. Sige, siya ko ba siya Mayor, February pa, way ako franchise, way ako gabaye. Gustong man ko. Siling nga, buligan, papirma, sus damo-damo na hasta kay Gigo gani, libo na gani gurong mga listato sa mga operator. Okay. Kaya siling, para lang makarinyo. Kaya mo na yung nainan, buot kuya. Kaya nga, ang agin gulpi kami, kung wala kami kabalo, Lunes, duro, baha ang gindakot. Kaya bago wais nagyasin ko, pasisihin na da sa LTO. Kung di ka mamita, maninoy na, basi rin maamot, anmutan ka na ni Albi, bayad sa multay. Amot na lang sakit at sa amon. Di ba, basi makaistorya pa mga kabun Mayor Albi, guro na, why na na dyan sa mga isulanon, kamukay daw, ari naman si kabalik kalin sa Japan?
Isa, dua pa kasi mana. Kung gurong may suryas, lapo akong siya, hindi ako ay magtubang siya. Okay. Gininto yung kami, amo na yung akong term sa opinion ko, gininto yung kami isang pamati-mati. Isang iyang mga closed door, tapos nuway man. Si Respino, witness na. Kaya mula na sir at niya, ano ang ginaprograma ya? Star City, Bacolod. That's all, kami galiyang dulaon niya. Kami nga mga nagboto siya, 90% nga transport, nagupod sa iya. Dason, abuligan niya mga bago ni nga kwan nga. Kung hindi magani sila katatuman sa gina-required sa mga umibil nga kwan na nga, kinanglan, ibre kwan, may pulo nga gabot. Di, asla subong kinsim lang kitamo. Kapadakot sila sa amon. Reklamo to sila sa babaw sa huibis ko, no? Okay. Kay photo na sila kuno, perde sila. Guide span sila, perde. Di sila kanya legalista man, ang double tile sir at hindi pwede ka ba biyahe sa Bacolod, may city ordinance na. Hindi, angay na sila norte, kagsurong na sila ya. Ruambot, kintulirar ni Sir Albe, para lang niya magwapong Bacolod, pabiyaheon niya tanan nga modernize nga salakyan, waya pinsarang pigado, okay lang gali, masunugan na bagyuan, buligan niya. Ang driver karon niya magutuman, ano niya na. Isa lang kada, sabaw na sila, kita mo man to, pasayro, perwisyo man. At mo man sila banda. Ako ya disgustado gito ya kay Albi Benitez. Sa ginimo ya kay ako ara ka pamati pagkambal ya. Sige. Dugangan tani kay kabalok ko pamati man sila mo ti parang at least chuli. Kung ano ginban balikan ta ka mama. Hindi na ko ya matubang siya kay hindi na ko ya magpati sang inisurya ya. Ako na lang atubangon mo. Ida sundalan mo ko na. Mambet? Pasalam. Kita lang yan na sumatubangay. Nasundalan mo kuliwat at tublang namit itong dinuguan. Ni Sir Ata. Biwag ka pinsa si Sir Albi nga. Biyaguro, tatlo lang kami ya. Stone, Pondo, kag Tibakda. Karoon niya damo na naging si Sir Art nga mga big time mga operator kag mga maalam man magaway. Di kadasig pagsulat. Sulat. Bisaya, pasulod to kay Vice Mayor. Nga nagapangayo lang kami. Ang ginapangayo lang namon Sir Art siya, mo nang nalainan ko sang buot. Sir, ang amo lang ginapangayo. Mintas way pa ang modernize nga salakyan nga maabot. Tagay kami ani tsansa makabiyahe. Tigin tugaan niya na nga sa March 2023. Amo na yung nag-react kami. Huwag kami ang galing mga ano pa. Kaya nga amo lang niya ang hinambalan. Okay lang galing ako ng eleksyon, pasalig. Tapos, kami kalis, minsan medya kami nga ba, 8 kabilog, sa 8 ka bulan, naka-8 kami papirma. Pag Pebrero, sulod si doon tagaan niya ambulansya, tagaan niya mga kwarta, dalon niya sa Boracay. Gasugen nga mga 4,000, labansya ni Beng Salihet, diyan. Igo, pag sulod ni Dunit, namon nga mimro, yung papirma yung liwat ng aking ng iban, kaya nga mabing na lang kami magamon na dubli. Ano na bala Sir Art, nga kasakit. 8 ka bulan, nagservisyo kami kami sildo sa iya. Si Duni, tagaan niya ambulansya. Si personal, man ako na yung natagway, kaso damo sa kwarta. Tigara na ang 5. Iniya, bilyonaryo, kontrata, isa ka kwarta sa balaya. Dunuto niya ta, pero mintas buwi ko Sir Art, waswasan mo gini siya, hindi na namin ginimo niya. Kalma lang. Hindi na kuya mapapasensya sa ginimo niya, kay ara kuya ga-witness pag pasalig niya sa grupo. Sa kuya away, kausa ko sa driver, singgo ka siya kay Sir Sir Yusef Cho. Sir, halin sa daan nga si Tiol lang away ko sildo, way ko ginaway tani, karon pa kay Albi kami. Kami pa dunutan. Amo na gusto ko mabatian ni Albi, bala na, hindi na kong tubang siya ya. Dahil na nga grupo niya, subong siya at makakuan siya ya. Tirang plano ko, tawag ko kay Atty. Mendoza, one of that. Kaya may kuan ko di Sir Art nga ang ginambalblan ni President Marcos. Kaya ko i-forward ko ni siya. Mawag kinanglan sa bago. Kayuhon lang, i-rehabilitate ang mga L3. Sige, kaya kung may chimpo, i-discuss na kaya daw ipit na gigudiwa. Sige. Sorry, sige. Sir. Ma'am Ben, salamat din. Hindi na mapunggan. Okay, thank you, Sir. Thank you. Sige. Grabe, no? Ubuso ni Ma'am Bet, to. Pero sige lang, supunan ta pa ni Ma'am Bet, hindi magkabalak ka, ang dinuguan kagang puto, i-preparar lang. Action Hotline. Yado, guro, basi makuha na lang ko, may extra lang guro yado, no?
Parang way na obligasyon, ikaw lang bala na, no? Way naging tempo. So, rigid sa way kumalabutan na nga mga minsay. No? Iban sini, karon na lang sa Aksyon BBB program. Ako naman, Aksyon at Tayhupon, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Jane, ang hapti sa akon nga tiyan, then try ko ang Dr. Alfred's Green Coffee na naghaganagan ang sakit sa tiyan ko. Amat-amat siya nag-ayo. Salamat nga dako sa Dr. Alfred's Pure Green Coffee. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya,